Sexy pa rin si Kits. Good morning, Philippines! Tamis, tamis, tamis. Hala, nahulog. Kainin natin tong liso. Pagkatapos nito guys, gagawa ako ng video. Anyway, good morning. Well, actually, it's not mahulog. My God, 1 o'clock na. Kaya pala, iba yung ano ko. 1 o'clock na pala, iba yung katatapos ko lang kasi naliligo and then nag-edit ang video. And so, nagutom. Parang gutom ako ba? Sabi ko, ang aga pa naman ako nagutom. 1:00 na pala. Sana hindi mawala itong lipstick ko kasi ano siya? Aduh, ginuo ko si Habs ng uhit. Kinukuhit ako ng pusa ko, guys. Huh? Sobrang gentle talaga itong si Habs, eh. Sobrang gentle. Grabe. Sarap nito. Ginuo ko, Habs, wait. Itong video po na ito, guys, is a reaction video sa mga YouTubers. Actually, 2 lang yung YouTuber na i-react ko. Unahin ko yung kay Nanay Aisha and then kay Ann Clots next. Itong mga video pala, guys, hindi ko siya nakikita, guys. Hindi ko siya napanood. Hinahanap ko lang itong video na to sa kay Nanay Aisha na channel, sa pinakauna niyang upload. Hello, nandito kami sa interview at Ang ganda ni Aisha. Uy, ang ganda, ang liit ng mukha. pakita ko sa inyo yung kasama ko. Hi! Ano ba? Maganda at gwapo. Tapos, manonood dapat kami ng Spider-Man. Kaya lang, wala ng oras. At kailangan ko nang pumasok sa trabaho ko. Ano lang daw? Toots. Maganda at gwapo, bagay. Ngayon, naghahanap kami ng makakainan. Aisha, yung gumagan mo pa. Gusto ko ng hamburger na malaki-malaki. Di madaming gulay. Kahit na kayo. Ikaw na gusto mong kainin. Kahit ano. Gusto niya daw yung pasta. Ako hamburger. Yung mga malaki nito. Yan, bye. Mamaya na lang ulit. Bye. Ang ganda niya. So, nandito kami. Sa birthday. Ang ganda. Ito kasi yung news Ang bagay na bagay talaga sila, no? Silang dalawa. Ni Nay Aisha at saka si Lok. ice cream. French fries. Tapos yung daong mo to. Ay, gutom ko ngayon. Si Lok ba? Parang anak nila na si Sky. Tapos, Kuhang-kuha talaga. yung burger niya ay yung steakhouse. Wow! May ganon. Yan lang. Tapos, sa akin, ito lang. Whopper Junior. Bye! Liit pa ng mukha ni Aisha. Yung order ko, yung nakain. Hala. Wait lang.
Hala, yung tao sa likuran niya ba? Taho, grabe. Tapos natin. Whopper Junior Shaka. Ito parang nuggets. Tapos ito, ramen. Sarap. Uy, na-miss ko yung burger sa Pinas. Yung mga pagkain dun. Ayan. Tsaka iba kasi dun sa atin, guys. Parang daming gulay, no? Yan. French fries. Hila. Mamaya na lang ulit. Ang ganda ni Aisha, oy. Feeling po natin, yung gutom na tao. Ano masasabi mo sa kinakain mo yun? Mas masarap siya kaysa Milo. Sinuuna mo ba yung Milo? Oh, may hungit-hungit pa sila. Subo-subo. Ito mo ngayon. Laki gastos. Subo-subo. Milo ka, mabusog tayo. May music pa. May music pa sila. Ang ano ni Aisha, no? Ang ganda ni Aisha, oh. As in, bagay sa kanya. Sana, hindi naman siya mataba ngayon. Na ano lang siya, na nagkaunod-unod kung sa Bisaya pa. Nagkaunod ba, naunuran. So, maganda naman siya. As in, sobrang ganda niya yung ano. Hindi ko alam kung ano. Kung ilang taon ba ito. How many years ba itong vlog na to. Bagay din sa kanya yung glasses na yan ay as in, parang Korean lang. Kaya lang next step ko malaki. Malaki. Maliit lang malaki. Ala. Mga kasi na, birang-birang naman ako sa... Sa kadalahila na. Kumain pa kumakain ako, tsaka yung detail ko. Hala, oy, ang bagay. Sa inyo na. Hala, oy, ang sweet. Ay, kilig. Ganda ng mata niya, eh. Hala, wala pala yung ano, nabuang ng kalibutan. Wala pala yung glasses. Wala palang salamin. Ano ba yan? Oy, akala ko may salamin. Binili ko to sa online shop. Binili na pala. Yun lang siya. Okay, so yun lang siya, guys. And so, continue tayo, guys, sa isang video ni Unclothes. Doon tayo kay Unclothes, guys. Sabay, idiretso na natin, ha? Para naman, ano. So, yun. So, asan ba yun kay Unclothes? Ito. Itong kay Unclothes, yeah. So, let's play. Ano yun? Si Juliana pala. Si Gia pala. Hala, ganun pa rin yung sound. This is my family. Hala, ganun pa rin. Where are we going? Stop. Yung intro nila, ganun pa rin. Hala, kadira. Nice, it's nice, guys. Ganun pa rin. Ang bata pa ni Zia, oy. Jaya's chasing the pigeons. Hala, ang bata pa ni Zia, do. Ang cute, look. Ang cute ni Zia. Hala. Dami naman yan. Grabe. What you doing there? Look. Ganun pa rin si Kits. Wow. Sexy pa rin si Kits. Sexy pa rin si Kits. Ayun there. Ang daming langgam. Daming ibon. Ang cute ni Zia. Jaya, feed mo sila, feed. Peanuts? Ano peanuts? Peanuts, kumakain ba sila ng peanuts? Ewan ko. Hala, ganun pa rin si Zia. Ha? Hindi nila kakainin yan. Dapat crackers, eh, no? Parang nakawala lang sa, para lang nakawala sa koral.
ano ako, sumakit yung ulo ko. Zaya. Maano kasi, magalaw. Kasi bagong vlogger. Ang cute ni Zia do. Ang liit-liit niya yun, may kapatid ng lalaki. Oh, tungkit ganun pa rin yung salita niya. Kinakain, kumain niya sa'yo. Hindi ba? Hindi ba? Ay, hindi ba? Sa wakas, nakalabas din ng Maliit pa rin si Ann. Si Ann din, maliit. Ang cute. Ganun pa rin yung, maliit siya, pero ang mukha niya is parang ganda ba, parang baby face. Yun, tignan niya yung mukha niya. May rainbow daw. Where's the rainbow? Ooh. Asan ba yan, Lunita? Kain pa Kets, para tataba. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin tumaba. May music, guys. Kain pa rin. Ayaw mo bigyan yung mga kalapati kasi nakain ikaw ang may gusto ng mani. Ayaw nila? Na-miss ko yung mani, guys. Yung lulutuin mo ba with asin? Yay. Lovers in Paris. Baby face si ano? Oh, look. Tignan mo si ang liit, ang baby face niya. Parang bata. Parang bata si Ana. Ang batang walang lupa sa bahay. Obvious na ano, no? Namimiss na yung lupa. Sa'yo ba yan? Sa'yo? No. Kay Papa. Hindi, oh. Subukan mo naman ako na. Kain lang, Kets. Oo, kanina pa ako nakaramdam eh. Sabi ko, kain ka na ka. Sarap ng mani. Na-miss ko yan, oy. Shot mo. Joke lang. Palakpan mo, susubuan mo. Ganun pa rin si Ann. Kailangan umalisa tayo dito sa town. Walang pagbabago. Nahihina ako. Nalipong ko, oy. Yan ang ano, yung ano yung pag-soda. Aha. Yung malalagyan ng soda. Okay. Yun eh. Nalagyan ng soda. Yun eh. Ang What's cute. inside? Pa? No? Inglesera na pala si Zia noon pa. Sarado yun, love. Asan tayo? Ano? Halika doon tayo. Yung nag-ano tayo ng kite? Now? Kite? I don't know, there. Sa Kirino Grand. Look at si Lolo. Ah, may pa-sound effect pa si Ann, oh. May pa-sound effect pa si Ann. Buti pa si Ann. Nung unang video niya, nakapag-vlog siya ng maglakad ng yung hindi nahihiya. No? No? Kasi malamig-lamig na kasi. Tignan nyo, nakapag-vlog siya. Sa pwesto namin, sobrang init. Init to the max. What's going on there? Sarap mong kasama sa part pa. Alive na alive ka talaga. Alam, nakakaantok. Ano yung nakakaantok? Yung kuligling. Blah, blah, blah daw. Ngayon guys, dalagang dalaga na talaga. May dalaga na sila. You know? Yung sikit may dalaga na. Hala. Do it again. So yun, ang naano ko lang no, yung mga kauna-unahang vlog talaga, no, makikita mo talaga yung difference sa vlogger, yung ang liit pa ng mukha, ang bata, bata tignan, and yeah, so yung mga anak, lalo na kapag yung mga anak, katulad ni Zia, diba, si Zia is, dalaging-ding na, diba, dalaga na ata yung si Zia, ngayon, diba, malaki na, matangkad na din. So, parang makikita mo talaga, diba, yung mga pagbabago. At saka kay Aisha, ang ano niya is, as in, sobrang liit na mukha pala ni Aisha noon, guys. As in, sobrang liit pala. Hindi ako makapaniwala na ganun kaliit yung mukha niya. At saka si Luke, oh my God. Bagay na bagay talaga sila. Nakikita niyo yung anak niya ngayon, diba, si Sky.
So, ang gwapong bata. Kasi alam nyo naman, nakita nyo naman yung ina at ama niya, di ba? Ang gagwapo at gaganda nila. Ang ganda at saka gwapo ng parents niya. So, anyway guys, so dito lang ako guys. So, naisipan ko lang talagang tignan yung mga old videos nila kasi hindi ko sila natignan. But anyway guys, so i-add ko muna dito guys yung giveaway. Magpapa-giveaway ako this time. Tulad ng previous giveaway ko guys, 50-50. So, dalawang winner siya. International din guys. So kahit saan man kayo ngayon, makukuha nyo yun. At yeah, so ipapadala namin at saka makukuha nyo through Western Union yung kung sino man yung mananalo. Ang gagawin nyo lang guys is please subscribe into this channel. Ang dapat ang winner subscriber sa channel na ito. And I hope also na you like this video. And yeah, so sana maka-like kayo sa video na to. Like and subscribe lang guys. And please comment guys sa this video kung ano bang gusto nyo, vlog or mukbang. So, tignan ko lang kung gusto ko lang tignan yung mga comment ninyo kung ano yung prefer niyo na video sa channel na ito, vlog or mukbang. Pero gusto ko lang talagang malaman, pero gagawa man ako ng mukbang at gagawa din ako ng vlog. Pero gusto ko lang malaman kung marami bang gusto ng mukbang at saka vlog, regular vlog. So yun lang ang i-comment ninyo guys. At wala na masyadong chichiboreche. Ang ano lang is subscribe into this channel. Dapat ang winner is subscriber. Thank you guys so much sa panonood ng vlog. Thank you guys sa panonood ng reaction video ko sa mga sikat na YouTuber sa Pilipinas. And I hope I will see you guys in my next one. Mga few days later guys, i-announce ko sa inyo kung sino man yung winner. And yeah, so thank you. I will see you guys in my next one. Bye! Bye guys!